Hi, Wilma! Hello po. Ayan. O, sige, Wilma, usap na tayong dalawa, love. Anong maipaglilingkod ko sa'yo at napatawag ka sa usapang LDR? Anong problema? Medyo naguguluhan lang po kasi ako. Bakit? Sige, kwentuhan mo ako. Yung itong ex ko po kasi nakilala ko po siya. Galing ako sa failed relationship. Okay. Then, nung nakilala ko po siya, mabilis mo ko nagtiwala sa kanya. Gaano kayo Then, katagal? 3 months po. 3 months lang. So, from your relationship, yung sabi mong failed relationship, gaano katagal before naging kayo nitong lalaking to? Mga 1 month pa lang po naman wala kami nun. Then, nakilala ko po siya. Ah, okay. So, ilang buwan kayo nagligawan? Weeks lang po. Ah, weeks lang. So, sobrang bilis talaga ng pangyayari. O, tapos, Kahit di naman po ako nabilisan lang din po ako. Then, nung nakilala ko po siya, siguro dahil po sa failed relationship, parang nakahanap ako ng comfort sa kanya. Tapos, nung nakikilala ko na po siya, inamin niya po lahat, no. Una, may anak na siya. Tinanggap po yun. Pangalawa, kasal pa sila ng una niyang asawa. Okay. Pero hiwalay na po sila. Tinanggap ko po yun. Then, nung tumagal na po, siya yung tipo ng tao na hindi ko nahawakan yung phone niya. Parang nung naging kami, hindi ko pa rin siya kilala. Okay. Kasi nga po sobrang bilis. Aminado naman po ko na mabilis. Then, nung doon pa lang sa cellphone, hindi ko nahawakan. Inintindi ko kasi sabi niya privacy. Yep. Nung tumagal na po, binigay ko yung tiwala ko, dumating sa puntong pinakalala ko na siya sa lahat. Proud na proud ako sa kanya. Pero hindi ko po yung pagiging proud ko sa kanya, hindi ko maramdaman yun sa kanya. Okay. Na ganun din siya sa akin. Pero inintindi ko pa rin po. Then, tiwala naman ako sa kanya kahit sinasabi ng mga kaibigan ko na ang dami niyang account na iba-ibang babae yung kasama niya. Pero tinatanong ko sa kanya, ang sabi niya, wala yun, ex niya lang daw yun, wala silang personal breakup, kaya daw nagpropose pa rin, gano'n. Okay. Inintindi ko pa rin po hanggang sa nagpunta kami ng Laguna. Doon po nagkaroon ako ng chance na mahawakan yung phone niya kasi ano na siya nun lasing po siya nun kaya hindi niya alam na hawak-hawak na yung phone niya. Doon ko po siya nahuli na hindi lang pala ako. Marami po kami, 7. Wow! Pogi! Doon po, nung time na yung ginising ko siya, pinilit ko siyang kausapin niya ako tungkol doon. Ayun, nag-arte-arte siya na sorry daw, hindi daw niya alam kung paano niya sasabihin sa akin. Tinanong ko po siya kung pang ilan ako, sabi niya, ako daw yung huli. Pinilit niya ako magstay. Pero sabi ko sa kanya, sige mag-stay ako pero iwan mo sila. Nung una parang nahirapan siyang sumagot sa tanong ko pero sabi niya bigyan ko siya ng panahon. Pero dahil nga po siguro mahal ko, intindi ko ulit. Hanggang sa nalaman po niya na nakausap ko yung babae na nahuli ko sa phone niya. Nakausap ko po na, kumbaga parang na-curious din ako kung may ano bang alam ng babae sa sitwasyon din niya. Hindi rin pala ng babae na yun na marami kami. Ang alam niya siya lang din. Pero yung babae po na yun, yung pinakalegal niya. Yun yung pinakalala niya sa pamilya niya. Okay. Yun yung ginagawa niya ng mga bagay na ginagawa ko sa kanya. Pinag-e-effortan niya yun. Tapos nung tumagal na po, nagalit pa nga po siya sa akin nung nalaman niyang kinausap ko yung babae. Sabi niya, anong magiging tingin sa akin nun? Masama.
Sabi ko, yun naman gusto mo maging tingin sa'yo. Tapos nag-away po kami no, hanggang sa nagsorry siya, inintindi ko siya ulit. Eh di tuloy pa rin kami. Hanggang sa sinasabi, hanggang dumating sa punto na magkasama kami, iiyak siya sa akin, sasabihin niya, mas mahal niya yung isa pero hindi niya kayang bitawan. Okay. So in short, pinagsasabay kayo. Kumbaga, kung sa 7 yon, kayong dalawa yung seryoso para sa kanya. Kung meron man talagang definisyon na seryoso dyan sa lalaking yan, kayong dalawa yon. Opo, Yung parang babaeng ganun yung pinakilala niya at sinasabi. ikaw na huli. Opo. O, tapos Tapos nagpatuloy kami nun hanggang sa sinabi niya sa akin isang araw na wala na kami, sabi niya. Ako hindi ko, yung pagkasabi niya wala na kami, hindi ko po mahanap yung, alam niyo po yung saya na, ay salamat wala na sila. Pero ramdam ko po kasi na hindi niya gusto yun eh. Parang pakiramdam ko, ako yung nangaagaw. Biktima lang naman din ako, hindi ko naman alam. Okay. Tapos sinabi niya sa akin na bigyan ko lang daw siya ng panahon. Kasi makakalimutan din naman daw na wag ko lang daw siyang iwanan. Okay. Tinanggap ko po ulit yun, tinake po ulit yun. Nagbigay ako ng buong tiwala ulit. Parang kahit alam ko nga hirap ibalik, pinipilit ko pa rin po. Hanggang sa gusto niya ng mag-live-in daw kami. Ang dami niyang sinasabi sa akin, nagpangarap na yung dalawa. Hanggang sa, nung eto pong Sunday night, magkasama kami. Monday, kahapon po ng madaling araw, umalis na siya sa bahay. After nun, wala na po siyang paramdam maghapon. Siyempre ako, nag-chat ako sa kanya na ano ng balita, asan ka na, anong ginagawa mo, wala kang update. Ang sabi ko sa kanya, huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para sukuan ka. Kasi kahit ang hirap ng sitwasyon ko, pinipilit kong magtiis. Ang reply niya lang po, sige na, palalayain na kita. Ayoko masaktan ka sa akin ng sobra. Tapos text siya sa akin kaninang umaga na mahal ko pa si sorry po. Okay. Nagpalit na rin po siya ng profile na dalawa sila. Okay. So, basically, itong si Kuya Chick Boy, kung tinamaan talaga siya ng todo, kung this time around, he was whipped. It's not with you, it's not with the other girls, it's with this girl. This girl na pinakilala niya sa mga kamag-anakan niya, this girl na pinag-effortan niya. So, kung merong katiting na honesty sa kanya, ito yon. Nakaharap mo yung honest side ni Kuya. For once in his life, he was honest about sa nararamdaman niya, and he was straight with you na the reason why he is breaking up with you, he is setting you free, is because mahal niya pa rin yung babae. So, anong problema? Kasi po hanggang ngayon tumatawag din siya sa akin. Dahil? Kasi ayaw niya raw dun. Ginawa niya lang daw yun. Parang pinaglalaroan na naman niya ako. Okay. So, kung meron kang tanong sa akin, Wilma, dahil ganyan yung nararamdaman mo and because mahal mo, very vulnerable ka sa kung ano yung sasabihin niya, marupok ka, bibigay ka agad, anong gusto mong tanungin, Wilma? Hindi ko po alam yung gagawin ko, DJ, kasi pag nandiyan siya, nanghihina na naman ako. Ganito. Gusto kong tulungan yung sarili ko. Gets naman kita, Wilma. Nagigets naman kita sa nararamdaman mo. Siguro nga, kahit ba sabihin nating mabilis lahat ng pangyayari because you came from a failed relationship, you thought this guy was your salvation. Ito yung ikaliligtas mo, ito yung naging rason kung bakit ka naka-move on, ito yung naging rason kung bakit nakalimutan mo agad yung sakit na dinulot sa'yo ng failed relationship mo. One, Wilma, hindi kasi dapat ganon. If mag-move on ka, you have to move on properly. Huwag kang kumapit sa ibang tao para ma-pull up mo yung sarili mo dahil hindi sa lahat ng pagkakataon may kakapitan ka. May sasalo sa'yo, may gagabay sa'yo.
Minsan kailangan mong matutunan yan on your own. Ikaw lang mag-isa. Mag-move on ka mag-isa mo. Hindi mo kailangan ng rebound para iparamdam sa iyo na may better guy na dadating sa buhay mo at siya yun. Kasi ang mga lalaki, hindi ko po nilalahat, no. Pero yung mga taong tinatawag nating vultures, yung mga taong nagdi-deal with or pumapasok sa isang relationship kapag after masaktan ng babae kasi alam niyang vulnerable yung babae, mahina, marupok yung babaeng yun. Ito yung mga taong ang goal lang ay, alam mo yun, kunin ka sa simula. Pero hindi niya mapapangatawanan lahat ng sinasabi niya against that guy. Kasi if I know, ang mga linyahan sa'yo ni Kuya before, hindi niya alam yung worth mo, hindi niya siguro nakita kung gaano ka kahalaga, sayang ka, hayaan mo siya, siya'y nawalan, hindi ikaw, mabuti kang babae, naku, pag akin ka, hindi ka iiyak ng ganyan, pasasayahin kita, ipaparamdam ko sa'yo kung ano yung feeling ng minamahal. Those were the lines they used to get you, to make you believe na someone will be there holding your hand kapag umiiyak ka. But then again, Wilma, sa moving on process kasi, if you really wanna move on from a failed relationship, getting into another one nang hindi ka pa emotionally stable is not the right way to do it. Lalo mo lang gagawing vulnerable yung puso mo para masaktan ulit kasi hindi pa nga siya healed eh. Hindi pa nga siya buo. Kung ang mga scars nga or yung mga sugat nga kailangan ng time to heal, ang mga broken bones kailangan ng time to heal or kailangan i-plate para maayos ulit. Puso pa kaya ng tao, marupok yan. Gets mo ko? First, wag ganon. Wag kang humahanap ng tao or wag kang kakapit sa tao para lang makamove on sa failed relationship mo. Tama ka. Masyadong mabilis. Kasi hindi ka pa handa. Masyado ka pang weak. Masyado ka pang needy. Needy in a way na kailangan mo ng taong magpaparamdam sa iyo kung gaano ka kahalaga. Which, by the way, dapat alam mo na. Second, Wilma, nagiging marupok lang naman tayo, nagiging sabihin na natin na mahina lang naman tayo kasi iniisip natin kailangan natin sila. Wilma, may kaibigan ka sa tabi mo ngayon, narinig ko siya kanina, I don't know if it's your best friend, your cousin, or whoever. Andyan siya para sa'yo, why would you need this guy? What is this guy for? Para saan pa siya? Kung ang kailangan mo ay someone to be with you, other people can do it for you. Hindi mo siya kailangan. Huwag mo kasing ilagay sa isipan mo na kailangan mo siya. Oo, alam ko iba yung saya kapag kasama mo siya, pero iba din kasi yung sakit kapag nalalaman mong iba yung mahal niya. Yung ginagawa niya kasi sa'yo ngayon, Wilma, is the exact same thing na ginawa mo before. Nung nag-uumpisa pa lang kayo sa relationship ninyong dalawa, kinuha mo siya as a rebound. Kinuha mo siya as someone na makakapitan kasi hirap na hirap kang makamove on from a failed relationship. Ganun din siya ngayon, Wilma. Hindi niya na maibalik kung ano man yung gusto niyang relationship. That's why he is keeping you as a reserve. Ginagawa kanyang reserba para may magbo-boost ng moral niya, para may mag-a-uplift ng emotions niya, may magpaparamdam sa kanya ng pagmamahal. But Wilma, dahil alam mong iba yung mahal niya, you will never be enough. Lagi lang siya magkakaroon ng number 2, number 3, number 4 kasi hindi siya masasatisfy kasi meron siyang isang taong minamahal. Meron siyang isang pagmamahal na hinahabol-habol. And unfortunately, Wilma, hindi ikaw yon. The sooner that you realize that, the sooner na matanggap mo yan sa sarili mo, the sooner it is na makaka-move on ka. Naiintindihan mo ko? Kung tumatawag siya sa'yo, learn the art of ignoring. I-cancel mo. Kapag nag-chat, diretso delete, wala nang basa-basa. Kasi alam mong matitempt ka eh. Alam mong lalambot ka eh. So, para mas maganda, mas maigi, pag nakakita ka ng chat mula sa kanya, kung hindi mo pa nabablock, bura agad. Naka-block na po. Na yun, may foreign number na nag-text sa'yo at alam mo yung tirada ng text ay parang siya, bura agad, walang basa-basa. Ikaw mismo yung magsasabi sa sarili mo na kung walang po-protection sa akin, pro-protectionan ko yung sarili ko. Hindi ko kailangan ng tao nagagabay sa kamay ko kapag down na down ako. May dalawa pa akong paa, babangon ako mag-isa ko. Mahirap bumangon mag-isa, nakakalungkot, nakakapagod, nakakadepress, pero kaya. Posible. Gets mo ko, Wilma?
Kasi kung ganyan at ganyan, magiging weak ka lang every time na nag-hello siya sa'yo, pero bibitawan at bibitawan ka pa rin niya kasi marirealize niya at the end of the day na mahal niya yung isa at kailangan ka lang talaga niya, Wilma, masasaktan ka lalo. Mas masakit pa dito. Pinatagal niya pa? Kasi nga, Wilma, mabilis kayo. Hindi siya matagal. Binilisan mo lang. Nag-assume ka na kung sino man yung nakakasama mo, love na agad. In-assume mo na kung sino man yung kasama mong pumasok sa isang relasyon, kilala mo na agad. Weeks lang yung pagitan, Wilma eh. Month lang yung pagitan from your former relationship. Weeks lang ang tinakbo, sinagot mo agad, 2 months lang kayo. That gives you a roughly 4 months of that relationship. It's not that long kung iisipan mo, ang bilis-bilis lang nun. Wilma, hindi siya matagal. Masyado nga siyang mabilis eh. Masyado ka lang din kasing umasa at masyado kang dumepende sa kanya. Huwag mong idepende yung kasiyahan mo at yung way mo of moving on sa isang tao. Hanapin mo muna yan sa sarili mo lang. Saka mo i-open yung puso mo para sa ibang tao. Gets mo ko? Mas maganda nga, sabi dito ni Maricuz, which I do agree, mas maganda nga napaaga mo pa nalaman to eh. Lahat ng to kaysa umabot kayo ng kalahating taon, umabot na kayo ng 5 buwan, saka mo palang malalaman. At least meron ka lang 2 months to erase in your head. Meron ka lang 2 months para tapalan. Mga memories na hindi pa ganun kadami. Mga experiences na hindi pa ganun kahirap tabunan. Gets mo ko? Opo. Alam kong masakit, alam kong mahirap, but Wilma, katulad nga ng sinabi mo, kailangan mong tulungan yung sarili mo. Kailangan mo iangat at ibangon yung sarili mo on your own. Huwag kang kumapit sa iba. Huwag kang laging umaasa na may ibang taong sasalo sa'yo. Walang ganoon sa totoong buhay. Kailangan minsan, para mas maproteksyonan mo yung sarili mo, dapat kaya mong ipaglaban yung sarili mo. Kaya mong ibangon yung sarili mo. Kaya mong ayusin yung sarili mo without anyone helping you do it. You have to do it on your own. Gets mo ko? Opo. Ngayon, gagawin natin, Wilma, we are finally saying goodbye. Kung hindi mo pa nagawa to, I'll give you a chance to do it on air. Magpaalam ka na sa kanya. Yung 2 months or roughly 3 months ng pagsasama ninyo, pagkakakilanlan ninyo, times you've spent together, you'll put it all behind you. Ilalagay na lalagay na agad natin siya sa likuran. Siya na yung nakaraan. Ngayon gusto ko magpaalam ka na sa kanya. Sabi niya, di ba, nile-let go ka na niya kasi mas mahal pa yung isa. Ngayon sabihin mo sa kanya, ile-let go na din kita. Kasi gusto kong mahalin yung sarili ko muna. O, go ahead, Wilma. Magbigay ka ng mensahe dito sa lalaking minahal mo ng sobra-sobra. But, alam nating dalawa kasing iba ang mahal niya. Unfortunately, hindi ikaw yon. So, anong gusto mong sabihin sa kanya? Unang-una, thank you. Kasi naging masaya ako kahit sandali lang. Kahit alam ko sa una pa lang talong-talo na ako, naging masaya ako. Sorry kung hindi mo nakita sa akin yung saya na hinahanap mo. Pero alam ko sa sarili ko, ginawa ko naman lahat. Sana yung decision mo, doon mo mahanap yung saya na hindi mo nakita sa akin. Sana umayos ka na, huwag mo na siyang lulukuhin ulit kasi mahirap magbuo ng tiwala ulit eh.
Huwag mong sayangin yung chance na binibigay niya sa'yo ngayon. Sabi ko naman sa'yo, kaya kitang suportahan sa lahat eh. Pakiusap ko lang, tulungan mo rin naman ako. Nilet go mo na ako, tulungan mo rin ako makalet go. Tsaka gusto ko rin mag-sorry dun sa babaeng pinili niya kasi alam ko masakit din sa kanya yun. Pero biktima lang din ako, wala rin akong alam nun. Yun lang po. Wilma, alam ko na right now you are broken, right now you are in pain, right now sabihin na natin na nasa wrecked situation ka ng buhay mo because your heart is broken into pieces by two people already in a short period of time. Pero Wilma, it will heal like everything else. In time, with time, it will heal. Pero hindi mo kailangang kumapit sa iba. This time, hayaan mo siyang maghilom properly. This time, huwag mo siyang bigyan ng band-aid. Hayaan mo siyang mahanginan para maghilom ng tuluyan. Huwag mo siyang laging takpalan ng tapalan para makahinga na yung sugat mo at magkaroon na ng langib. Para tuluyan na siyang mawala. Maiwan man yung scar, let the scar be a lesson in life. Gets mo ko, Wilma? Meron ka mga kaibigan, dear. Meron ka mga kaibigan, meron kang pamilya with you. You still have, I don't know if you have your work, I-divert mo yung attention mo into something else. Manood ka ng mga Korean novela, yung pampakilig, para kahit papaano sumaya-saya ka naman. O, diba? Basta wag ka lang pakalunod sa problema, dear. Alam kong baka may tendency ka maging Korean addict. So, wag kang pakalunod. Sabihin na lang natin na i-charge natin to experience. Maganda na nga nawala siya ngayon, maganda nang maaga pa lang, alam mo na kung ano yung napasok mo, maganda nang alam mo na maaga pa lang na hindi kayo para sa isa't isa kaysa pinatagal pa natin to. Ganun mo siya tignan. Doon mo yun yung perspective na ilagay mo sa utak mo. Look into the brighter side of this situation. At least, hindi pa ganun ka na, kalaki na i-invest mo sa relationship na to, nawala na siya dahil alam mo na yung totoo. Gets mo? Opo. Maraming salamat, Wilma. You be okay, dear. Inom ka lang ng maraming water, iiyak mo lang to, wag mong pigilan yung sarili mo. Then after nito, pagising mo kinabukasan, sabihin mo sa kanyang ganyan or sabihin mo sa sarili mo sa harapan ng salamin, nakapagpaalam na ako kagabi. Ngayon, tapos na akong magsalita. Pwede ko nang simulan gawin yung tinatawag nilang moving on my own. Gets? Yes po. Maraming salamat, Wilma, sa pagtawag sa programa ko. Ingat ka lagi, dear. Thank Inom you ka so water, much ha? din po. Bye-bye, dear. Goodbye. Ang sakit yung mga heartbroken ka twice in a short period of time. Kahit papaano andun yung feeling na ano bang mali sa'yo, ano bang kulang sa'yo, bakit lagi ka na lang nasasaktan, bakit lagi na lang ikaw yung umiiyak. Pero you don't have to make everything about yourself. Hindi naman to lahat tungkol lang sa'yo eh. Maraming factors ang relationship. Maraming taong gumagalaw dyan. May influences outside the relationship, may influences inside the relationship. There are two heads sa relationship na yan. So you don't have to take all the credit. Hindi lahat dahil sa'yo, hindi lahat tungkol sa'yo. So don't beat yourself up. Kung nag-fail yung relationship na yan, it's not just because of you. Dalawa kayo dyan, so both of you failed.
Kung nagawa ka nilang iwan, kung nagawa ka nilang saktan, at alam mong ginagawa mo naman lahat sa relationship, you're trying to understand, natututo ka at marunong ka magpatawad ng paulit-ulit, then alam mo sa sarili mong you've done enough. But maybe, your best is not enough for those people, and it's not your problem anymore. So wag mong sisihin yung sarili mo. Don't beat yourself up. Wag mo iparamdam sa sarili mo na you are less of a person because of them. You are more for someone else. You may not be enough para sa mga taong yan, but you are more than enough para sa ibang tao. You just have to find that perfect person. And when it comes to moving on, wag mong gamitin yung iba para maka-move on ka. Gamitin mo yung sarili mong paa. Gamitin mo yung sarili mong isipan, paganahin mo yung sarili mong puso, patatagin mo muna yung sarili mo bago ka pumasok sa isang panibagong relasyon. Do not make yourself twice as vulnerable because of putting your heart na hindi pa fully healed all the line para sa isa na namang sugal. Wag muna. Pahilumin mo muna. Huwag kang atat. Di ka mauubusan ng lalaki, hindi ka mauubusan ng relationship. Give yourself some time. You owe it to yourself na ipakita sa sarili mo na I can do it on my own. Na kaya ko namang mag-isa eh. If you don't wanna love me, I'll love myself. Ako na mismo magmamahal sa sarili ko. I'll do that. Not for you, not for everyone else, not for anyone else, but for myself. Gets?